A few minutes later. Thank you, sir. Dito tayo sa Enlock. Dito tayo magpaparada. Good morning! Tingin sa amin. Bartang! Bigyan mo, Bartang! Boss Jun! Good morning, sir! Dan! Lagay ako ng Good morning, Sir AJ! Idol Silver! Wow! Sana all! Tingnan nyo naman mga kapadyak! 5 minutes later. Yun mga kapadyak, nandito na kami sa Enlock. Sa season. Kasama natin ang tropang E3. bago yung bike. Ipapasyal tayo ni Sir Dan dito sa playground dito. Tapos may kasama pa kaming susunod na maya. Nauna na kami dito. Tapi ng Right. pagkagat eh. Kahit walang napapapasip. Okay, mamaya na mga kapadyak kasi mahaba bang akyatan to. Many minutes later. Kapadyak, pangalawang beses na namin itong pumunta dito ni Bro Roel at si John Rin. Ang ginawa lang namin dito, ukod. Ukod pataas, ukod pababa. Subukan namin bawian ngayon. A few moments later. Sir Pab. I've been dreaming on in my head like a Kopya, kopya. Alanganin sa'yo, alanganin. heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste and a waste, bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the Galing ni game, Sir. now we say Sana all. I need a break. Time to stand strong. Need to move on to be what I want. Keep dreaming on. Time to stay strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Parang ang dali lang, no? Gay face on, I'ma chase like that. Yeah, I play so strong on the night in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise if you hate on that. I don't play both sides, don't need no cap. I'ma ride or die for my dreams on Nalain tap. na I'ma talaga, fly bro. real high, you ain't seen me stack. No, it's not how you thought, till you Oh, get yung right tatay back. naman. Yo, this ain't get tough. Galaxies on my hands so rough. Yeah, I call no bluff. I'm not the one. Mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done. You had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip with your name on it. But I'm just like, so ain't worth it. Okay. Take two. I'll keep dreaming on. Time to stay strong. Need Nice. to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Bitaw na, bitaw.
A few inches later. Ride safe mga kapadyak. A3. Dumayo dito sa Palina. Hop. Dahan-dahan lang. Nice one. Second time na po natin dito mga kapadyak. Pero matagal na tayo hindi nakabalik dito. Ikaw, hindi ka doon. Hindi na? Hindi na sir? Oo sir. Sinusundan po natin si Sir Pab. Gini ano ba? Woo! Woohoo! Diretso na natin mga kapadyak. Uy, grabe! Yuhu! Upcomer. Kuha. Doon lang sa taas tayo. Nahirapan. Ang tatalim ng bato dito. Ang tatalim ng mga bato. A few inches later. Ha? Tingnan mo, bibilis nila oh. Grabe oh. Hindi natin playground to. Dito sa Balongaw. Uy. May tumatama doon. Grabe. Idol, tatabi ako ah. Oh no! Oh. Kaya hindi
po pwedeng idiridiretso na ano, naglulus. Pag dun sa mga matagtag. Tara, sundan din kita para ano, makuha na ka. Nice. Wow! Bilis nyo ah. A few moments later. Ito na yung trailhead mga boss. Trailhead ng SS2. Ah? Ay iba pa, hindi pa trailhead to. Sige. Tira. Feeder na sa pino. Huwag na pumiga. Oh no! Oh, shit! Bisa ano yun? Woo! Yun. Muntik kong nasagasaan si Pare Tank. Tigan. Diyan ako na ng iba. Yeah. Oh, crap. Yeah. Ayun. Woo! Teka, check muna natin tong port. Uy, bangin oh. SS2 mga kapadyak. Oh, sir, ingat. Bangin yan, bangin. Delikado dito na part mga kapadyak. Dito sa SS2 Season Hardline. Ayun sir. Ride safe. Bangin to mga kapadyak.
Following Sir Pab. Alam na yun, dumaan pa. Hirap mga idol. Dahan-dahan tayo. Nangawit na yung kamay ko. Hop. Hintayin natin si Sir Pab. Thank you. Step up. Sakit ng kamay natin. Uy, ang ganda na dito ah. Ito na yung end ng trail, sir. Okay, mga kapadyak. SS2. End of trail. A few moments later. Yan na mga boss. Idol, silver. Sir Pab. Thank you.